Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaki matapos na magnakaw ng motorsiklo sa barangay Binitayan sa bayan ng Daraga, Albay. Sa CCTV nakuha ng barangay makikita ang naka-shorts na lalaki na naglalakad patungo sa nakaparadang motorsiklo sa labas ng isang bahay. Ayon sa PNP, una nitong kinuha ang susi ng motorsiklo na naiwan sa naturang sasakyan at nang muling bumalik, ang mismong motorsiklo na ang sunod niyang tinangay. Nahagi pa ng ibang anggulo ng CCTV ang pagdaan ng motorsiklo na minamaneho na ng sospek. Matapos mag-report ang may-ari ng motorsiklo, agad nagsagawa ng manhunt operation ang PNP hanggang sa matuntun ito sa bayan ng Kamalig. Naaresto ang 29 anyos na sospek habang nakuha pa rito ang 2 sachet ng pinaniniwalaang shabu. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng otoridad ang sospek para sampahan ng kaukulang kaso. Kang satuyang kinapkapan, kasabay duman sa nakuha sa iya may sasi and base man digdi sa pag-interview ta, nagagamit.